Good morning. Kami, late kami. Yes, breakfast. Andyan na yung sundo. Tripidito Travel and Tours. 8:30 yung pick up. Sa amin na lang muna to. Bye. Hindi ba sa inyo talaga yan? See you. Kuya, magkano hanggang makinig nyo? 5 na kami. Kuya, kukontakin ka namin, last day namin. Sa ano po, Wednesday? Wednesday. Ano entrance sa makinig? 200. Hi. Hindi namin alam kung anong tour namin. Ano po yung lunch? Excited sa lunch. Guys, malakas yung ulan ngayon. Sobrang dilim. Wala pang ulan, pero madilim. Nakakatakot. So I hope huwag kaming ulanin. Ayan na, umuulan na! Paano na to? Oh my gosh! Oh my gosh! Ang lamig! Oh my gosh! Hi guys! Hello! Pagdating ng ulan! Itabi pala! Surprise ha! Ang init-init kanina! Pag natuloy, see you sa Kayangan Lake. Pag hindi, see you sa room. See you, magka-color game na lang ulit tayo. Bye! Good morning and welcome to Coron. So anyway, again, my name is Jerome. Yes, I will be your tour guide for today. Actually, you don't have any choice. The only one. Okay. So today, welcome to our package tour A. Today we're going to our first stop, one of the best highlights in Coron, Kayangan Lake. Before you reach the lake, you have to trek 367 up and down. Okay guys, tuloy na daw. Tour A muna. Rent kami na Aqua shoes. 150 pesos. Kasi mababaw yung reef. Pupuntahan. No one can stop us. Basta safe. Ayan! Dito na kami! Hindi tayo ready sa ganito. Buhay pa ba tayo? Malayo pa po. Isang minuto pa lang. Hindi rin magpahinga, walang bayad ha. Oh my God. Hingal lamig. Ay, ay, ay. Ayoko na po. Ayoko na po. Baba na tayo. Baba na tayo. Sinisipan na po ako. Nakakapagod po. Nakilang steps na ba tayo? Madami. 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 Nasaan kami dito, ma? Ayun yung spot. Hindi kuya, hindi ka daw nagpuntang Coron pag wala kang picture dito. Kaya pumipila kami. Kailangan pumila. Bait kami eh. Baby ba yun na iyan? Oo. Kanina umakyat, ngayon pababa na papunta sa lake. Yan na. Sarap ng tubig. Hindi malamig, hindi mainit. Hindi ko nga alam ito ba? Sarap. Ang tahimik, no? Hi, kamusta ang snorkeling mask? Welcome to my vlog! May nasita tayo. Nasita ako. Yung paa mo nasa singit ko. 1, 2, 3, smile. Uy, Karisa, gumagalaw. Ikot ako. Ito po, hindi na po namin kaya bumalik doon, kaya po, aakit na lang po kami dito. Uy, ako na talaga yung vlogger dito eh. Welcome to my vlog. My name is Anne. I'm Carisa's friend. Friend ba kita? Yes, of course.
Lagoon. Dito na po kami magla-lunch. Lunch. Lunch na. Patik-patik natin yung buhay. Ang daming food. Tignan mo oh. So artsy. Ikaw, So artsy. Hey guys! Welcome to Coron! Hello! We're here at Sunset Beach and Quin Reef. 2-in-1 pala yun. Di ba kuya? Hi kuya! Ano po? Ayan po, si kuyang napakagaling mag-picture sa amin. Ano ba yung website natin, Kap? Ano saan ba yung tour guide? Tag namin kayo sa vlog. Yun, sa ano? Hello, Edmond po from Untitled Travel and Tours. Yan. Visit to Coron, ma'am, sir. Thank you so much. Let's go swimming! So, ayan, nakababa na mi. Ito kami sa Quin Reef. Ayun naman yung Sunset Beach. One, two, three. Meron may nakita ako isa. Oo nga, yan o. Hindi naman yan, di ba? Ewan. Maliit lang po. CYC Beach and Coral Garden. Last destination for today. Tindero na naman sa bangka. Oh my gosh! Punta muna sa Coral Garden. Yung CYC Beach. Mamaya kami doon. Para magpahinga. Last na daw yun. Coral Garden muna! Hilahin kami ni Kuya. Pagod ng Coral Garden. Float lang.
Balik na kami kasi maalon na. Uwi na tayo, maalon na. Balik na kami, naririnig niyo ba ako? Ayan. Close na yun to. Close na yung day 1 namin sa tour A. Mga 4:15 pa lang tapos na. Thank God we are safe. Thank you, Kuya Jerome. Meet Kuya Jerome. And make sure before you leave this boat, please double check all your things. Yes po. Ayan. And super enjoy ang day 1. Charot! Uy, hindi ko yun ito magabayan. Ang tour A. Bye! Bye!